Nagsanib puwersa ho ang Department of Environment and Natural Resources, Land Transportation Office, LTO at lokal na pamahalaan ng Quezon City sa pagsasagawa ho ng dry run ng anti-smoke belching campaign ngayong araw na ito. Mabuto sa mahigit 20 sasakyan ang bumagsak sa isagawang emission testing dyan sa kabaan ng Commonwealth Avenue. May report si Julius Disamburon. Kabilang ang minamanehong UV Express ni Mang Robert sa pinara ng mga tauhan ng Land Transportation Office, Pambansang Pulisya, Department of Environment and Natural Resources at Quezon City LGU alinsunod sa kauna-unahang pagsasaling puwersa laban sa smoke belching. Bagsak kasi sa itinakdang vehicle smoking value ang pinapasada niyang sasakyan. Sir, naka-schedule na kasi ito, sir, ngayong linggo. Nataon na nag-operation sila. Ay, wala tayong magagawa. Ako, nakapasada lang, pero concerned din ako. Hindi rin pumasa ang jeep na ito na bumabagtas sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Pakisabi sa operator mo, ayusin yung sakyan kasi mausok masyado. Susunod, mahuhuli ka na, titikit ng kakawawa naman yung lisensya mo. Kaya kailangan maayos para malinis lagi ang hanging nilalanghap natin, sir. Ayon sa anti-smoke belching team na idineploy sa mga lansangan, advokasya o dry run muna ang ginawa nila. Ibig sabihin, pagsasabihan muna ang mga bumagsak sa emission test. Sa susunod na operasyon at mahuli muli ay saka sila pagmumultahin at papatawan ng parusa. Absorption of light coefficient, 2.5, pasado po yun. Ngayon, pag 2.55, sir, bagsak na po yun. Sa case ng mga ito, sir, 9.59 na po yung ano eh. So, masyado na malaki. Kahit para sa ilan ay sila'y naabala, suportado pa din daw nila ang hakbang na ito ng ilang ahensya ng gobyerno na siyang nakikitandaan tungo sa maayos na paglalakbay at maprotektahan ang kalikasan. Sa datos mula sa LTO, umabot sa 20 sasakyan ang pinara sa Commonwealth Avenue. 10 ay pawang mga bus at isa lang sa mga ito ang pumasa. Bagsak naman sa eksaminasyon ang 7 jeep at 3 UV Express. 5 dito ay year model na mas mababa sa taong 2000. Yung test 5 minutes lang. Kung may talagang violator, we don't have other option but to implement the law. Those who do not pass the standard will be issued citation ticket. The first offense is 2,000 pesos penalty. Kahit bilad sa init ng araw, asahan pa din daw ang kapit-bisig sa mga ahensya at karagdagang taong magmamando at mag-ooperate ng smoke belching machine. We need to train our people. We are sending our people to TESDA, kaya nakaano naman po kami sa TESDA para po tama po yung measurement nila. Dapat talaga dyan yung 5,000 kilometer, sinusunod dapat yan. Yung preventive maintenance na nag-change oil ka. Ang fuel naman natin ngayon, Euro 4 na, Euro 4 fuel na tayo, meaning yung sulfur content niya mas mababa na. Kooperasyon din ng mga motorista ang hiling ng mga otoridad. Para sa PTV News, Julius Disamburon.